Ako'y mirora ni kapen ay kakain ni kiribas. Orik, ara presidensia ka rin His Excellency Tanis Mamo. Kain na cabinets. Ara speaker, honorable tangari kirete. Ara ridan da kaitara, honorable Tesi Area Lambon. Tante ni kapen. Ang kami, kain ni kiribas, ay kakamen ay kiribas. On tapon ako kakamen ay iyay. Sikukura ni kami uring kami, ay kain na may pachi ya kiribas mo. Di Christmas sa iyo. Kam na benin maur. Intero ba kam na kinaya kain na may pachi yayo. Sa sila na ko yung mingkay. Ara sa babae rin, punta sa dito man na karinig may Christmas. Honorable ba kaya? Merry Christmas and Happy New Year. Kunti mga huwag na tuwa sa mga nakauroy na ba? Kaya titip na tuwa, ayaw di maraming kanin di basta ka ba? Honorable, nantong si Simeon, may tiray na. Hindi ko rin Christmas. Matili kaya po kaya may da. Kung nakandan nga basta ng awat. At yung kulay yun, yung kuwawa. This, diriya yun, yung kuwawa. O, titangin. Yan, uwa ta nga, uwa po yung uwa. Basta uwa yung tayo bukimin dahil. Honorable, tawaki ko ba, may tabueran. Yatay pag ilibas mo, kung ibugami, kami kali ilibas mo. Ni ko takina ba na honorable, tikiyaw wala tatita, may tabueran. Nakapanawag ka daw rin kami. May Christmas sila kipon honorable Jacob Tiam. May bana pa, honorable, si Banga Taratay. May nonos, honorable, Wonderman Tapera. Kaya ito pun di, kaya kan di Christmas oh. Kaya pun kan ubi na makain ng mga koronas. Kaya kan mo ti Yesu, dunia. Away ngay, ay aseto ikain Korea. Kukurain tayakin na. Panday mo ayo. Asa na nga na ikain na may pati ayo at mo yokok. Pandarig pati sa kairia. Kitirita iyay. Awan na ikakaitaw yan. Nanawaki ang nanakowa, kilibas mo. Nanapundiya ino mo pa ikilibas, intayin ako. Siya kitia peri kituwan. Wato kitia pera. Narawaki ang nanapabayide, kung si kilibas mo. Ngayon ay kasi puto ka, kaitaran tayo ay. Ayon nun sa pangaran, puto ka akin, nanawaki ta kaitara. Tangiriya pa siya di kipapuenan na mitaw teka. Hindi ro pa yung ani pa sili kita kapaya. Nakoy may kain kilibas. Pamana na mo ko iloy taw teka. Ata kapaya na nga entero ata maro na ko mi kapen. Arabutan namet. Ana siko na nakoraya na mo ko taw teka. Ana merurung ay kora ta kaitara. Karawan si pangana ay puya na kina yun tawaki. Era kowa ay lakan kilibas mo. Sa kisikari mo kilibas. Era waka na bali ni kapen. Sikari mo ana pa kamenon. Basta ngiriya pa ay nakakapayaki. Ay parayo. Ana kamenok. Manikangangay ka ako nandi kinakoyay. Aman ni pukin, aran narapati, ay kilibas mo. Sa kisitangiriya pa, ay nakakabayaki, ang nakamanokya para ay kilibas. Yailik. Tangiriya pa numaki, narataw teka. Tangiriya, pinapapay na kita, wawan tayo na ko. Tangiriya, pa nakaida kita wakin taw teka. Sa kisin tipi ko, ay kororoy. Kororoy tipi ko. Kada tatekin na kita wawa. Kakoroa kina nun taya, kaya kaya kina ko imi, kaya ni kilibas. Ngayon man ni kilibas mo. Kakuawa, para wakin tayo na. Nakaila kisinta po ito ni kukawa yun. Ito ko. Akiari ko pa si ito ko. Sa mga panarorili ka panara ni kakatikiroy na ko imi, kaya ni kilibas ni kapan. Di Christmas sa iyo. Kambia raw na kayo. Makan teswa. At tama. At tinas. Tam na yari raw. Kami kakapayakin kay. Anami pong inako. Amipaw, tayo na. Ano ba wabaratang inak? At Maud, Jeroy, at
call